Hey guys, dito na tayo sa location sa San Leonardo Mariara Aurora. Ito na yung aking dalang kalapate. Kay ADR line, tapos kay Christian Lop or Christian Lop 69 na Tagalapnet. Tatlo lang to mga tropa. Dito sila dadaan. Good sa panahon. Good. Maliwalas ang panahon. Darating na natin dito. Doon sa bundok, di natin ma-release kasi makulimlim pa kanina. Kaya ngayon natin re-release. Okay. Pagsar! At tayong tagahawak. Magwawala na itong isa na to. Magwawala na. Gusto lang umuwi. Tama. Tingnan mo kung natapat sa akin. Okay, release natin. Christian Lop 69 sa Lapnet. Saka si ADR line. Pangan nyo na ibon nyo. I think mga 11 or 12 ang uwi nito. Okay, release natin. Lumayo na, wala na. Wala na nga guys, hindi na natin nakita. Ikot pa yun Wala, dumiretso na. Doon sila gumuwi.